Operation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maambigya kabasan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Webes, Mayo 8, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, dalawang top 1 most wanted person sa provincial level. Arestado. Samantala, binata sinaksak ng sariling pinsan. Sa ating balitang pambansa, quarrying operation sa mga coastal area sa buong bansa, paiimbestigahan ni President Bongbong Marcos Jr. Mga guro na magsisilbi sa eleksyon, handang-handa na umano. Sa ating balitang pandaigdig, conclave sa Vatican, nagsimula na. US President Trump nag-promise na ihihinto ang pambobomba sa Houthi rebels. At sa ating balitang sports, basketball team na Indiana Pacers hawak na ang 2-0 lead. At sa ating balitang entertainment, Catherine Bernardo at Alden nahirang bilang box office queen and king. Bago po sa detalye ng ating mga balita, atin munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Webes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Kahit ang alas 3 ng madaling araw, yung low pressure area ay tinatayang nasa 80 kilometers east-northeast ng Puyo, Palawan. East-east na makakatay po sa nalabing bahagi ng ating bansa. Yung Visayas, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Zamboanga Peninsula ang kakaranas na maulap na papuwi na may kalusulat sa pag-ulan at thunderstorm dulot po ito ng low pressure area. Yung Pangasinan, Davao Region, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalakat na pag-ulan at thunderstorm dulot po ng easterlies. Yung Metro Manila at nalalaging bahagi nating bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap ang sa maulap na kalangitan na may kalakilan na pag-ulan, pagpulog at pagitlat. Dahil po ito sa Israelis. Napapansin nyo, napapadalas na po yung thunderstorm natin, lalo na sa hapon o gabi. So, malit lang ang chance na maging bagyo itong low pressure area. Wala rin po kayong ginawagin kaya likas gumamit ng malilit na sasakyang pagdagat. Mula dito sa Pag-asa, Dagupan, Helen Labadja pang nagtinda. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City.
11 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balitang lokal. Sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ng korte, nadakip ng San Fabian Police ang top 1 most wanted person municipal level na 36 anyos sa barangay Sagud Balay. Ayon sa investigasyon o ayon sa pulisya, ang WP ay may kasong 3 counts of statutory rape na walang inirekomendang bail ban ang korte para sa pansamantalang kalayaan. Ang WP ay nasa kustodiya ngayon ng San Fabian Police para sa kaukulang documentation at disposition. Samantala sa bayan naman ng Binmalay, arestado din ng otoridad ang isa ring top 1 most wanted person municipal level sa barangay Poblasyon. Ang WP na 47 anyos ay naaresto sa isinilbing warrant of arrest na inisyo ng korte. Ito ay may kasong 2 counts of statutory rape. Walang inirekomendang bail ban ang korte at 2 counts of acts of lasciviousness na may inirekomendang 200,000 pesos bawat isa na bail ban. Ang WP ay dinala sa police station para sa kaukulang disposition at documentation. Balita! Samantala, patuloy na ginagamot sa hospital ang isang binata matapos nasaksakin ng sariling pinsan sa barangay Alilaw, Dasol, Pangasinan. Ayon sa pulisya, ang biktima ay kinilalang si Alvin Mero, 27 anyos. Samantala, ang suspect ay 25 anyos na si J. Aguinaldo, 22 anyos. Sa investigasyon, ang biktima ay napadaan sa lugar kung saan doon nagkaroon ng encounter ang magpinsan. Kinomprenta ng suspect ang biktima at tinanong kung ano ang problema sa salitang Ilocano. Ikinairay ito ng suspect at hinugot ang kutsilyo at sinaksak ang biktima sa likod. Agad namang nadala sa paggamutan ng biktima upang malapatan ng lunas. Naaresto agad ng otoridad ng suspect at na-recover ang kutsilyo. Napagalaman na ang biktima at ang suspect ay pareho umanong nasa impluensya ng alak nang maganap ang insidente. Lumalabas ang ugat ng krimen ay ang awayan ng pamilya o kaya ay family dispute. Radyo Pangasinan Balita! Labing 4 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Ipinagutos ni President Bongbong Marcos Jr. ang isang malamlimang investigasyon kaugnay sa umano'y sinasagawang illegal quarrying operation sa mga coastal waters ng bansa. Napaulat na ang mga buhangin ay siyang ginagamit na pantambak umano sa ilang reclamation activities sa West Philippine Sea. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nakatanggap ang Pangulo ng impormasyon ukol dito dahilan na ipinag-utos ang isang malalimang investigasyon. Nais kasi ng Pangulo na mabatid kung may mga pananagutan dito ang mga local government units. Pagtiyak ni Castro, mananagot ang dapat managot kaugnay sa mga sinasagawang illegal quarrying. Kung maalala, ibinunyag ng NICA sa isang pagdinig sa Senado na ang mga buhangin mula sa coastal waters ng bansa ang siyang ginagamit na pantambak sa mga reclamation activities. Radyo Pangasinan Balita! Tiniyak naman na Malacanang na handang-handa na ang Department of Education para sa halalan sa Lunes, May 12, 2025. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, batay sa ulat ni Education Secretary Sani Angara sa Palasyo, magkakaroon sila ng nationwide deployment ng Election Task Force simula sa Linggo, May 11. Kabilang anya sa magiging tungkulin ng Task Force ay magsagawa ng real-time monitoring sa sitwasyon ng mga guro sa buong bansa. Handa na rin anya ang pondo para sa honoraria ng mga guro na magsisilbing Board of Election Inspectors. Mayroon na rin anyang pondo na gagamitin para sa paglilinis ng mga paaralan bago at matapos ang eleksyon. Dagdag pa ni Castro, kasado na rin ang partnership
ng DepEd sa pagitan ng COMELEC, AFP, PNP para tiyakin ang seguridad, legal at medikal na tulong para sa mga guro at kaligtasan ng lahat ng mga boboto. Katuwang din nila ang Integrated Bar of the Philippines at Public Attorney's Office para magbigay ng libreng legal na tulong sa mga guro laban sa anumang harassment o bantang legal. Sa ngayon, maituturing na all set na ang pamahalaan para sa nalalapit na midterm elections. Radyo Pangasinan Balita. Tiniyak naman na Malacanang natutugon ang 5 matataas na opisyal ng pamahalaan sa reklamong inihain ni Senator Amy Marcos kaugnay sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, magsusumite ng kanilang mga counter-affidavit sa Office of the Ombudsman ang mga opisyal bilang bahagi ng legal procedure. Kabilang sa mga inireklamo ni Senator Amy, sina Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, Philippine National Police Chief General Romel Marbil, PNP Criminal Investigation and Detection Group, Major General Nicolas Torre III at Special Envoy for Transnational Crimes Marcos Lacalinaw. Muli namang iginiit ng Malacanang na ang mga naging hakbang ng mga opisyal ay alinsunod sa batas at sinagawa sa koordinasyon ng Interpol bilang tugon sa kasong kinakarap ni Duterte sa International Criminal Court. Radyo Pangasinan Balita. Ipinagmalaki naman ni Palace Press Officer Claire Castro na nakakuha ang Pilipinas ng 10 milyong dolyar mula sa Adaptation Fund para sa isang proyekto na naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga komunidad sa Tawi-Tawi laban sa epekto ng climate change. Ang proyekto na tinaguri ang Harnessing the Water Energy Food Nexus to address and adapt to climate change impacts in Tawi-Tawi ay tututok sa pagsasaayos at pagpapatag ng akses sa tubig, enerhiya at pagkain sa mga bayan ng Sibuto at Sitangkay. Layo ng proyekto na matugunan ang lumalalang hamon sa supply ng malinis na tubig, lalo na sa mga lugar na vulnerable sa epekto ng pagbabago o kay pabago-bagong klima. Sinabi ni Castro, bahagi ito ng mas malawak na hakbang ng pamahalaan upang matiyak ang mas ligtas, matatag at climate resilient na kinabukasan para sa mga komunidad sa malalayong isla. Ang inisyatiba ay bahagi ng pagtutulak ng administrasyon para sa isang bagong Pilipinas na mas handa at matibay sa harap ng mga hamong dulot ng pagbabago ng klima. Radyo Pangasinan Balita. 19 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balitang pambansa, muling nanindigan ng palasyo na walang basihan ang pahayag ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may pananagutan ito sa pagkakaaresto kay dating President Rodrigo Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ng hakbang ng gobyerno sa pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court ay naaayon sa batas. Sinabi ni Castro, isinagawa ang pag-aresto kay Duterte bilang bahagi ng legal na proseso at sa pakikipagtulungan ng gobyerno sa Interpol. Paliwanag ng Palace official na ang dating Pangulo ay akusado sa kasong crimes against humanity na isinampa ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killings na nangyari sa ilalim ng kanyang administrasyon dahil sa kampanyang paglaban sa iligal na droga. Sinabi ni Castro na ang hakbang ng administrasyon ay hindi nangangahulugang isinuko ang soberenya ng Pilipinas. Ang pahayag ng palasyo ay tugon sa sinabi ni Vice President Sara Duterte na dapat managot si President Bongbong Marcos Jr. dahil pinayagan niyang makialam ang foreign entity at foreign organization sa national sovereignty ng bansa. Radyo Pangasinan Balita. 20 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig.
Nag-umpisa na ang conclave sa Vatican upang piliin ang kapalit ni Pope Francis na pumanaw noong April 21 sa pamamagitan ng pagboto sa Sistine Chapel. Kailangan makuha ng isang kandidato ang dalawa sa botong bahagi mula sa tatlong bahagi. Mula sa 133 cardinal electors upang maging bagong Santo Papa. Kapag walang napiling Papa matapos ang 3 araw, ang pagboto ay titigil ng 24 oras upang magbigay ng oras sa mga cardinal na magmumuni-muni. Ang resulta ng bawat round ng botohan ay ipapahayag sa pamamagitan ng usok mula sa chimnea ng Sistine Chapel. Itim na usok kung walang napili at puting usok naman kasabay ng pagring ng kampana kung mayroon ng bagong papa. Ang mga boto ay sinusulat sa papel, tinetlop at inilalagay sa isang espesyal na urn sa altar ng Sistine Chapel upang mapanatili ang lihim ng botohan. Kung walang napiling papa matapos ang 33-34 rounds ng botohan, magkakaroon ng run-off vote sa pagitan ng dalawang nangungunang kandidato upang matukoy ang susunod na Santo Papa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, inanunsyo ni US President Donald Trump na ititigil na ng Estados Unidos ang mga pambobomba laban sa militanteng grupo na Houthi na nasa Yemen matapos ang 51 araw na bakbakan tugon sa serye ng pag-atake ng mga rebelding grupo sa mga barko na nasa Red Sea. Ayon kay Trump, hindi na raw lalaban ang rebelding grupo kung saan igagalang ng US ang kanilang pasya at ititigil na nga ang pambobomba. Gayunpaman, wala pang malinaw na detalye ang nilabas ng US Defense Department kaugnay ng biglang pagbabago ng kanilang strategy. Ayon sa opisyal, mahigit na 1,000 target na ang tinamaan sa operasyon, kabilang ang mga kampo, bodega ng armas at mga missiles ng militanteng grupo. Umalma naman ang Houthi sa sinabi ni Trump at sinabing hindi nila ititigil ang pag-atake lalo na sa Israel hanggat hindi umano matatapos ang agresibong ginagawa sa Gaza. Wala ring opisyal na reaksyon ang pamalaan ng Israel hinggil sa sinabi ng Houthi rebels. Samantala, hindi rin nilinaw ni Trump kung saklaw ng kasunduan ng patuloy na palitan ng putok sa pagitan ng Houthis at Israel na kamakailan lang ay nang bomba sa paliparan ng Israel. Nababatid na ang mga pag-atake na ginawa noon ng Houthi ay nagsimula noong 2023 bilang suporta sa Hamas sa Gaza. Matatandang sinimula ng administrasyon ni Biden ang pambobomba sa Houthis noong Enero 2024, ngunit binatikos ito ni Trump bilang mahinang pag-atake. Patuloy pa rin ang mga babala ng Estados Unidos sa Iran kaugnay na suportang binibigay nito sa Houthi, ngunit iginit ng State Department na hiwalay ito sa pansamantalang kasalukuyang kasunduan mula sa Houthi. Radyo Pangasinan Balita. Isinagawa naman ng India ang Operation Sindoor upang targetin ang mga kampo ng mga terorista sa Pakistan at Pakistan-occupied Kashmir bilang tugon sa Pahalgam attack noong April 22 na nagresulta sa 26 na pagkamatay. Gumamit ang Indian Armed Forces ng makabagong sandata tulad ng loitering munitions upang wasakin ang mga base ng Jaish-e-Mohammed at Lashkar-e-Taiba. Ayon sa Indian Ministry of Defense, ang mga pag-atake ay pilinano ng maingat upang maiwasan ang pag-target sa mga pasilidad ng militar ng Pakistan. Kinumpirma ng militar ng Pakistan na may missile strikes sa Kalti, Bahalpur, sa Sujit at sa Musbaram na nagdulot ng matinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nagbabala ang Defense Minister ng Pakistan na maaring magresulta ito ng all-out war kung ipagpapatuloy ng India ang ganitong aksyon. Radyo Pangasinan Balita. 25 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang sports.
Hawak na ng Indiana Pacers ang 2-0 lead laban sa top Eastern Conference team na Cleveland Cavaliers matapos nitong ibusa ang Game 2 sa score na 120-119. Sinamantala ng Pacers ang hindi paglalaro ng dalawang Cavaliers starter na sina Evan Mobley at Darius Garland kasama ang reserve na si DeAndre Hunter upang ipose ang clutch performance sa huling quarter. Naging agresibo ang Cavs sa unang quarter at ipinose ang 17 points na kalamangan sa pagtatapos dito sa score na 32-15. Mula sa unang quarter hanggang third quarter, pinilit ng Pacers na habulin ng Cavs, ngunit tanging 3 puntos ang kanilang nabura sa pagtatapos ng third quarter. Sa pagpasok ng fourth quarter, nagbago ng opensa ang Pacers at pinilit na burahin ang 14 points deficit sa pangunguna ni Tyrese Haliburton. Nagawa ng Pacers na ilapit ang score sa 119-112, 58 seconds bago tuluyang matapos ang laban. Pinilit ng Cavs na ilayo pa ang score sa huling 1 minuto, ngunit hindi nito nagawang makapagpasok ng puntos hanggang sa tuluyang makalapit ang Pacers sa score na 119-116 sa 28 seconds bago matapos ang fourth quarter. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, handang-handa na ng idepensa ni Pinoy boxing star Pedro Taduran ang kanyang International Boxing Federation Mini Flyweight Champion belt. Makakarap ng 28 anyos na Pinoy boxer si dating titleist na si Jinjiro Shigeoka sa darating na Mayo 24 sa Osaka, Japan. Sinabi nito na labis ang kanyang kasabikan para sa nasabing laban. Ilang buwan na rin anya siyang nagsagawa ng matinding ensayo sa pamumuno ng kanyang head coach na si Carl Peñalosa Jr. Lahat anya ng estilo ng Japanese boxer ay kanilang pinag-aralan para matiyak ang kanilang panalo sa laban. Noong July 2024, nang makarap niya ang Japanese boxer kung saan nagwagi ito sa pamamagitan ng technical knockout sa loob ng ika-9 na round. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang entertainment. Pinarangalan sina Catherine Bernardo at Alden Richards bilang box office queen at king ng 2024 ng Cinema Exhibitors Association of the Philippines. 6 na buwan matapos ipalabas sa mga sinihan ang pelikulang Hello, Love Again. Ibinahagi ng kanilang mga agency ang balita sa isang Instagram noong Mayo 6 kung saan makikitang tinanggap ni Alden ang tropeyo habang hindi naman nakadalo si Catherine sa naturang event. Bukod sa pagkilala sa mga bida, pinuri rin ng naturang grupo ang pelikula sa pambihirang kita nito sa takilya na may kitang 1.6 billion pesos na kinilala din bilang pinakamalaking kinita ng isang pelikulang Pilipino sa kasaysayan sa bansa. Ang naturang pelikula ay sequel ng Hello, Love, Goodbye noong 2019 na muling sumubaybay sa kwento ng pag-ibig ni na Joy at Efan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, sorpresang dumalo sa Met Gala sa New York si dating US Vice President Kamala Harris. Kasama nitong dumalo sa nasabing show ang asawang si Doe Emhoff. Hindi na sila dumaan sa red carpet kung saan suot ng dating Vice Presidente ang black and white gown mula sa Off-White. Personal na inimbitan siya ni Vogue Editor-in-Chief sa Met Gala sa co-chair Anna Wintour. Ito ang kanyang kauna-unang pagdalo sa Met Gala at mangilan-ngilan na pagdalo sa ilang kaganapan mula nang matalo ito sa pagkapangulo noong nakaraang taon. Radyo Pangasinan Balita. Sumainyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Mga balita sa ating bansa, Panday Big Sports at Entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Vidiga. Maraming salamat and magandang morning! Si
Karatan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. My brother is not the pig. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon.